Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Uspin. Taong 1896. Tagal na nito ha. Walang eksaktong lugar. Caloocan. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagkakagulo ang mga Katipunero dahil sa pagtuklas ng mga Espanyol sa pag-iral ng kanilang grupo. Itong si Uspin, huli na nang mabalitaan ang pangyayaring yon dahil sa kasalukuyan siyang naninirahan ng payapa sa lugar ng kanyang kaibigang si Juan Luna sa Badok. Mahirap man ang buhay ng kanyang mga kamag-anak pero hindi ito naging dahilan upang pigilan ang kanyang labis na pag-aasam na makiisa sa digmaan. Sa tulong ng kanyang mga kababaryo mula Badok, naglakbay siya patungong Maynila gamit-gamit lamang ang 2 kalabaw. Bago niya nilisan ang kanilang lugar, inabutan siya ng kanyang ama ng isang punyal at isang boteng naglalaman ng mga buhay na salita. Pansamantala din sila noong nagkulong sa isang silid para makapag-usap ng masinsinan. Uspin, ipinapamana ko na sa iyo ang Ora de Garapang ito. Sana mailigtas ka niyan sa mga peligrosong lakad na pupuntahan mo. Payo ko sa iyo, anak. Huwag na huwag mong gagamitin ang iyong abilidad kung hindi naman ito labis na kinakailangan. Tandaan mo, bilang danag, tungkulin mong ilihim ito at ipasa sa mga susunod pang henerasyon. Seryosong wika ng kanyang ama. Pero ama, papaano ko pang ililihim ang tungkol sa angka natin? Kinakailangan nila ngayon ng mga katulad kong magbibigay ng takot sa mga demonyong dayuhan. Ngayon pa lamang ho, humihingi na ako ng kapatawaran sa inyo. Sagot naman dito ni Uspin. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman kung bakit ipinamana ng kanyang ama sa kanya ang tinatangan nitong Ora de Garapa na hawak na nito simula pagkabata. Para sa mga hindi nakakaalam, ang Ora de Garapa ay maihahalin tulad mo sa talandro, subalit ang pinagkaiba lamang nito ay sa bote yon napapaloob. Marami ring ritual ang kinakailangan sa gamit na yon nang sa gayoy manatili itong buhay kahit hindi nadasalan. Karaniwang ginagamit din ito sa proteksyon kontra peligro ng taong nagtatanga nito. Ayon pa kay Uspin, marami din sa mga Katipunero ang gumagamit ng ganoong tangan para sa proteksyon ng kanilang sarili. Matapos ang kanilang pag-uusap, kahit papaano wala nang nagawa ang kanyang ama para pigilan ang kanyang binabalak. Malakas ang loob noon ni Uspin na makipagtalo sa kanilang padre de pamilya sa kadahilan ng siya ang napasahan ng ama nito ng dugo ng isang danag. May paniniwala kasi noon sa kanilang tribo na kapag ang isang kadugo nila ang napasahan ng kakayahang yon, magiging pinuno na ito ng kanilang angkan. Hindi mahalaga ang kanyang edad sapagkat ang tanging sinusunod lamang ng mga danag ay ang dugong nananalaytay sa kanilang mga katawan. Sa paglipas pa ng mga araw, kasalukuyan nang binabagtas ni Uspin ang daan patungong Maynila. Wala siyang ibang kasama noon kundi ang 2 kalabaw at 2 galong dugo na kanyang nakuha sa mga kababaryo nilang napatunayan na nagkasala. Kung hindi nyo kasi naitatanong, ang pagiging danag ay nangangahulugang pagiging uhaw sa dugo ng isang tao. May hahalin tulad mo si Uspin sa isang aswang, subalit dugo lamang ang nilalantakan. Matagal na siyang namumuhay sa ganoong estado, pero dahil sa pananahimik nila, pinili niyang huwag makialam sa digmaan ng kapwa niya Pilipino. Kung hindi pa dahil sa general na nagngangalang Malvar, hindi pa siya mapipilitang makisawsaw sa digmaang yun. Kahit papaano, natutuwa din naman itong si Uspin na makisama sa digmaang kinakaharap ng Katipunero sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na mapupuno nito ang labis niyang pagkauhaw sa dugo ng tao. Lumipas pa ang 3 araw, nakarating na nga siya sa lugar ng Caloocan.
Pagdapo niya sa isa sa mga baryo nito, kitang-kita niya ang kaguluhang nangyayari sa paligid. Nagkalat ang may mga sakit at mga bangkay ng taong hindi pa naililibing. Habang pinagmamasdan niya ang paligid, maigi naman siyang humanap ng lugar na maaari niyang matuluyan. Naniniwala si Uspin, walang nakakakilala doon sa kanya kahit isang katipunero, gawa ng iisang general lang naman ang nakakaalam sa kanyang misyon at pagkatao. Sa unang araw niya sa lugar na yon, napilitan na siyang ibenta ang dalawa niyang kalabaw. Ginawa niya ito nang sa gayoy magkaroon siya ng salaping magagamit sa mga susunod niyang buwang pananatili. Habang patagal ng patagal ang pananatili ni Uspin sa lugar, unti-unti na niyang nalalaman ang bawat galaw ng mga miyembro ng katipunan. Nalaman niyang hindi sa sentro nagaganap ang pagpupulong ng mga ito, kundi sa mga bukiring malapit lamang sa baryo. Upang malaman ang binabalak ng grupong nais niyang tulungan, tuwing gabi, palihim siyang lumalabas sa bahay na kanyang tinutuluyan para pagmasdan ng mga ito. Lahat ng nakilala niyang personalidad sa mga pulong na kanyang nasisilayan, pilit niya yung kinakausap para makipaglapit at makipagkaibigan. Sa paglipas pa ng panahon, hindi maipagkakaila ni Uspin na marami na siya doong nakilalang tao. Ang iilan sa mga ito, niyaya na siyang pumasok sa katipunero, subalit patuloy niya lamang yung tinatanggihan. Hindi kasi magiging maganda ang kalalabasan ng pagsali niya sa grupong yon, lalo pat sanay siyang magtrabaho ng mag-isa. Sa pagdating ng oras na nalaman na niya ang pagdaong ng barko ng mga Amerikano sa Maynila, una niyang ginawa, hanapin ang base ng mga ito. Damay-damay na, ipinagsabay niya ang sundalong Espanyol at sundalong Amerikano sa paniniwalang kahit nag-iisa lamang siya, magagawa niya yung maitaboy o hindi naman mapahina ng husto ang tinatangan ng mga itong puwersa. Subalit, kahit ano pang aksyon ang gawin noon ni Uspin, tila ba hindi yun sapat dahil sa rami ng kanyang mga kalaban. Nang dumating na sa puntong iniimbestigahan na siya ng mga ito, nagpasya siyang huminahon. Sa loob ng 2 buwan, halos 100 sundalo ang nagawa niyang mapaslang. May iilan din siyang pinatay na hindi kaparte ng dayuhang sandatahan, kagaya ng mga paring praile at iba pang mga may kapangyarihan sa lipunan na ginagamit ang kanilang impluensya para makapanlamang. Lumipas ang taong yon, doon na umusbong ang matinding digmaan sa pagitan ng mga katipunero at mga dayuhan. Halos abot Cavite ang digmaang yon, kaya naman itong si Uspin napilitan ng lumipat ng lugar na maaari niyang pagtaguan. Ang ginawa niya, pumasok sa mga baryong pinagtataguan ng napakaraming ordinaryong tao para hindi siya matiktikan ng mga dayuhang sundalo. Habang nagkakagulo noon sa Cavite, siya naman pasimpleng pumapasok sa pugad ng mga dayuhang sundalo tuwing gabi. Pinabalot niya ang kanyang sarili ng telang itim kapag sumasapit na ang takip silim. Isang gabi, habang nagpapahinga si Uspin sa kanyang bahay na tinutuluyan, narinig niya ang mga kababaryo niyang dumaraan na nag-uusap ukol sa pansamantalang pag-atras ng mga dayuhang sundalo. Ayon sa mga ito, umatras ang dayuhang yon dahil nais nitong protektahan ang paparating nilang grupo. Nang marinig naman ni Uspin ang usaping yon, nagpasya siyang noong gabi gawin na ang kanyang plano. Sa pagtago ng buwan sa kaulapan, agad naman niyang isinukbit sa kanyang bewang ang punyal na ibinigay ng kanyang ama at kasabay nito ang dahan-dahan niyang pagsuot sa kanyang leeg ng Ora de Garapa. Nag-umpisa na din siyang mag-ihip ng mga usal sa kanyang katawan bilang pagpapalakas ng kanyang kabal at pagbibigay dito ng pahintulot na siya ay makapagpalit ng anyo. Pagdating niya sa masukal na parte ng lugar, nagpahid na siya ng langis sa katawan habang muling nagbabanggit ng mga lihim na karunungan.
Nang maramdaman na ni Uspin ang paglakas ng presensya ng danag, dali-dali naman siyang tumakbo patungo sa pugad ng mga dayuhang sundalo. Sa pagbagtas niya ng daan, ramdam na ramdam niya noon ang pagbilis at pagliksi ng kanyang katawan. Makalipas lamang ang ilang minuto, nasipat niya ang pugad ng mga ito na nakaluklok sa gilid ng bukid. Nasipat niyang konti ang laman ng kampong yon, kung kaya't ang ginawa niya, dahan-dahan doong lumapit. Bagaman alam ni Uspin na maraming bantay sa lugar, hindi pa rin siya nagdalawang isip lalo pat alam niya sa kanyang sarili na yun lamang ang panahon na magagawa niyang maipaghigante ang mga sundalong nag-alay para sa bayang Sinilangan. Sa pagdating niya sa entradang pinto ng kampo, agad naman niyang nasipat ang dalawang gwardyang nagbabantay sa gilid nito. Pagsilay ng mga gwardyang yun sa kanya, agad naman siya nitong pinaulanan ng bala, subalit laking gulat na lamang ng mga ito nang biglang maglaho sa kanilang paningin itong si Uspin. Dahil sa pangyayaring yon, agad namang tumawag ng tulong ang mga dayuhan para hanapin ang taong kanilang pinaputukan. Subalit sa paglingo ng isa sa sundalo, laking gulat na lamang nito nang makaramdam yon ng labis na panghihina. Pagbagsak niya sa lugar na kanyang kinatatayuan, doon niya nasilayang nakatayo sa kanyang harapan si Uspin na nababalot ng telang itim. Kahit hindi niya makita ang wangis ng isang danag, hindi nito maipagkakaila ang mga mapupulang mata ng nilalang na naghahangad na pumatay sa kanya. Sa isang iglap, bigla naman itong sinunggaba ng leeg ng dayuhan at kasabay nito ang walang habas niyang pag-unday ng saksak sa dibdib ng nilalang. Ginawa yun ni Uspin nang sa gayoy mapadali ang kanyang pagsipsip ng dugo sa katawan nito. Matapos niyang paslangin ang dayuhang sundalo, mabilisan naman siyang naglaho sa dilim. Sa pagdating ng iba pang dayuhang sundalo sa kinaroroonan ng kanyang biktima, kitang-kita niya ang labis na pagkabahala ng mga ito. Maya-maya pa, nang mapagtanto niyang dahan-dahan na yung kumakalat sa paligid, agad naman siyang umalis sa lugar na kinaroroonan niya. Lumipas pa ang ilang minuto, halos nasa humigit 10 katao na ang napaslang ni Uspin. Bagaman busog na siya, pinili niya pa ring paslangin ang mga sundalong natitira upang masigurong hindi malalaman ng iba pang mga kasama nito ang tungkol sa kanya. Sa pagsapit ng hating gabi, iisang sundalo na lamang ang natira sa kampong yon, umiiyak at hindi na alam ang gagawin. Paglapag ni Uspin sa harapan nito, laking gulat na lamang ng sundalo nang masipat siya nitong para ng isang dyablo. Bukod kasi sa naliligo na siya sa dugo, kitang-kita din ng sundalong yon ang pag-angat ng kasuotan niya na tila ba nagsisilbi niyang mga pakpak. Ilang ulit pa siya nitong pinaulanan ng bala pero lahat ng mga balang yon buong tapang na sinasalo ni Uspin. Naniniwala kasi siya sapat na ang kabal na tinatangan niya upang hindi ito tumalab at bumaon sa kanyang sistema. Sa paglapit niya sa sundalong yon, agad naman niya yung hinawakan sa leeg at mabilisang binitin sa ere. Habang nagpupumiglas ang sundalo, walang awa niya yung tinarakan ng punyal sa tagiliran at kasabay nito ang mabilisan niyang pagtuhog dito ng kawayan. Iniwan niya yung nakatirik sa gitnang bahagi ng kampo upang magsilbing babala sa mga dayuhang sundalo na makakakita sa bangkay nito. Sa pagsapit ng madaling araw, nasipat ni Uspin ang pagdating ng grupo ng mga sundalong dayuhan. Pagpasok nito sa kanilang kampo, lahat sila ay natulala dahil sa kaganapang kanilang nadatnan. Upang hindi na mas lalong lumaganap ang takot sa kanilang grupo, nagpasya ang pinuno ng mga ito na sunugin ang kampong yon. Matapos nila itong gawin, agad din naman silang naglakbay patungo sa mga lugar na pinagbabantayan ng iilan nilang mga kasamang nakikipaglaban. Sa pag-alis ng mga dayuhang yon,
Agad namang bumalik sa baryo itong si Uspin. Ang sunod niyang ginawa, hanapin ang iilang pugad ng mga Kastilang nagtatago sa bansa. Habang nagkakagulo noon sa pagitan ng mga Katipunero at mga dayuhang sundalo, si Uspin naman naging abala sa pagpatay ng mga Pilipinong naging kasosyo ng mga Kastila. Hindi rin niya pinakitaan ng awa ang iilan sa mga nagmamay-ari ng ekta-ektaryang lupa bilang pagpapakita ng galit sa sambayanan. Dahil sa tindi ng gera noong taong yon, kung kaya't hindi nila namalayan ang mabilis na paglipas ng panahon. Makalipas lamang ang ilang buwan, napilitan nang umatras ang mga Katipunero dahil sa dami ng mga kalaban nilang sundalo. Habang abala ang mga ito sa pag-atras, panay naman ang ginagawang pagsalakay ni Uspin sa kuta ng kanilang mga kalaban. Ginawa niya ang lahat subalit bigo pa rin siyang mapahina ng husto ang puwersa ng mga dayuhan. Nang mabalitaan niyang tuluyan nang natalo ang mga Katipunero sa digmaan, nagpasya siyang hanapin ang mga Kastila na nananatili pa ring nasa posisyon. Walang pakialam si Uspin kung Amerikano o Kastila man ang mga ito, basta ang hangad niya, mapalayas yun ng tuluyan sa bansa. Hindi na din niya gaanong nabigyan ng pansin ang kanyang sarili na animoy unti-unti nang nahuhulog sa kasamaan. Animoy si Uspin noon, parang isang kamatayang naglilibot sa bawat baryo, naghahanap ng mga kaluluwang kanyang masusundo. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakbay sa iba't ibang lugar, nakilala niya ang isang Kastilang general na naghahanap ng mga alipin na makakatulong nito sa bahay. Dahil sa pagmamalabis niyang pugutan niyo ng ulo at tuhugin ng kawayan ng katawan nito, kahit masakit sa kanya, pinili niya doong magpaalipin. Habang patuloy na nagkakagulo sa pagitan ng dalawang panig, siya naman matyagang nagtatrabaho sa ilalim ng puder ng Kastila. Kapag umaga, alipin si Uspin, pero kapag gabi naman, para siyang demonyong naghahanap ng pagkain. Makalipas lamang ang 2 linggo, bumalik na ang general sa bahay nito. Pagsilay niya ritong pumasok sa loob ng tahanan kasama ang kanyang mga sundalo, napangiti lang naman siya, sabay wika sa kanyang sarili ng, "Mabuti naman at pinadali mong pagtitiis ko sa bahay na ito." Matapos niyang makapagsalita sa kanyang isipan, muli niyang ipinagpatuloy ang kanyang ginagawa. Kinagabihan, habang punong-puno ng sundalo ang bahay na yon, buong tapang naman siyang tumungo sa entradang pinto nito. Kagaya ng palagi niyang ginagawa, nakasuot siya ng telang itim upang maikubli ang kanyang pagkakakilanlan sa mga papatayin niyang nilalang. Sa pagsilay sa kanya ng mga sundalo, walang pagdadalawang isip namang itinutok ng mga ito ang kanilang armas sa kinaroroonan niya. Maya-maya pa, bigla namang nabalot ng alingawngaw ng baril ang buong paligid nang magpasya na ang mga itong paputukan siya. Akala ng mga sundalong yon nagawa na nilang mapuruhan si Uspin, pero sa paghawi ng nagkalat na usok at pulburas sa paligid, muli nila yung nasilayang nakatayo sa kanilang harapan. Ang tanging butas-butas lamang sa katawan nito ay ang tela nitong nagsisilbing pangkubli sa kanyang pagkatao. Makalipas lamang ang ilang minuto, nang masipat naman ni Uspin na nagpapalit ng bala ang mga sundalo, buong lakas naman niya yung sinunggaban. Halos isang lundag lang ang kanyang ginawa para maabot ang kinaroroonan ng mga ito. Bago pa man yung tuluyang makapagpalit ng kanilang mga bala, nagawa na niyang mapaslang ang iilan sa mga ito na siyang naging sanhi para mapilitan ng mga sundalong bumunot ng kanilang mga tabak. Nakipagbuno ang mga sundalong yun sa kanya, subalit tila ba mga malabo ang mga paningin nito. Dahil kahit anong gawin nila, hindi nila tinatamaan ng tabak si Uspin.
Ilang beses na din nila yung sinubukang paikutan pero madali yung nakakatakas dahil sa taas ng lundag nito. Naging mahirap din para sa mga sundalong sunda ng kanilang kalaban gawa ng kokonti lamang ang mga gaserang nakapaikot sa bahay ng kanilang general. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, nasipat niya ang pinuno ng mga Kastilang nagmamadaling tumakas. Dahil sa pangyayaring yon, mabilis na naman niyang sinunggaban sa leeg ang mga sundalo at kasabay nito ang paghigop niya rito ng dugo. Habang tangan-tangan ng kanyang bunganga ang sundalong nang hihina, maigi naman niyang tinitigan ang general para yon ay takutin. Nang masipat naman ito ang kanyang ginawa, dali-dali naman yung bumalik sa loob ng kanyang bahay habang patuloy na sumisigaw. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, mahinahong pumasok si Uspin sa bahay nito habang pinupunasan ang mga dugo na nagkalat sa kanyang muka. Panay din ang ginagawa niyang pagmamasid sa paligid upang masigurong wala ng ibang sundalong naroon ang maaaring magtangka pa sa kanyang buhay. Maya-maya pa, pag-akit niya sa ikalawang palapag, seryosong nagwika naman siya ng, Lumabas ka na! Alam kong narito ka. Kung matapang ka, harapin mo ang kamatayang naghihintay sa'yo. Matapos niyang makapagsalita, paisa-isa naman niyang hinawi ang kurtina sa lugar na yon. Nang marating niya ang isang silid na merong malawak na espasyo sa loob, tumambad sa kanya ang general na nanginginig habang hawak-hawak ang espada nito. Kasama ng general ang pamilya nitong umiiyak na parabang yon ang kanyang ginagawang pananggalang para siya ay hindi kitila ng buhay ni Uspin. Subalit dahil sa tindi ng mga pinagdaanan ni Uspin noong mga panahong yon, kung kaya't kahit katiting na pagkaawa sa Kastila, wala siyang naramdaman. Ang ginawa niya, sabay-sabay niyang pinaslang ang mag-ina nito para iparamdam sa general kung gaano kasakit ang mawala ng mga mahal sa buhay. Matapos niya yung gawin, kinaladkad niya yun pababa ng bahay habang puwersahang binabali ang mga galamay nito. Nang dumating na sa puntong nasulit na ang kanyang sakripisyong ginawa, walang pagdadalawang isip naman niya yung kinagat sa leeg habang dahan-dahang isinisiksik sa gitna ng ari at puwet nito ang talim ng kawayan. Pagbaon dito ni Uspin gamit ang kanyang buong lakas, bigla namang pumasok ang kawayang yon hanggang sa dibdib ng general. Matapos ang pangyayaring yon, wala nang nagawa ang Kastila kundi ang maglupaypay dahil sa sakit na hindi niya kayang maipaliwanag. Sa pagkamatay nito, agad din namang tumakas si Uspin patungong Badok. Hindi na siya nag-alangan pang bumalik sa kanyang pinagmulan dahil alam niya sa kanyang sarili tapos na ang kanyang misyon ng pagtulong sa katipunan. Sa pagsapit ng sumunod pang taon, nagpadala na siya ng mensahe kay Malvar ukol sa tagumpay ng kanyang misyon. Bagaman masakit para kay Uspin ang pagkatalo ng kapwa niya sundalong Pilipino, wala na siyang ibang magagawa kundi tanggapin ito. Ayon sa kanya, na ang nagbigay ng pinakamasakit na kaganapan sa buhay niya ay ang mga nabalitaan niyang kaganapan ukol sa pagkamatay ng dalawang magkapatid na Luna. Hindi niya yun kayang tanggapin gawa ng wala siya sa tabi ni Juan nang namaalam ito. Labis din ang naramdamang galit ni Uspin dahil sa pagkamatay ng kapatid din itong general na walang ibang hangad kundi ang mapalaya ang Pilipinas sa kamay ng mga dayuhang mananakop. Bagaman napakasalimuot ng karanasan niya noong revolusyon, pinili niya pa ring mamuhay ng payapa sa Badok. Kailanmay hindi na din niya sinuot ang telang itim na karaniwan niyang ginagamit sa pagpaslang ng mga dayuhan. Sa paglipas pa ng mga dekada, patuloy pa ring naipasa ang istorya ni Uspin sa kanilang angkan. Bagaman ang iilan sa mga detalye ay lubos ng nakalimutan,
Kahit papaano masaya pa rin ang mga ito dahil meron silang naging kadugong itinuring nilang bayani na hindi na itala sa kasaysayan. Naniniwala din ang kaapu-apuhan ni Uspin na totoo ang istoryang naipasa sa kanila ukol sa pagiging isa nitong danag na revolusyonaryo na nagtatanga ng Ora de Garapang. Okay, baka hindi na ako magbigay ng opinion sa kwento ha, kasi pansin nyo naman sa boses ko ngayon na talagang pinipilit ko lang na itawid na makapagkwento kasi almost a week na akong hindi nakakapaglapag. Hindi rin ako nakapagpahinga ng maayos kasi nga nagbakasyon kami. So ngayon, magdedire-diretso na yung pahinga natin. Sana bukas okay na yung boses ko kahit medyo makaramdam lang ako ng konting ginawa. Mag-upload kaagad tayo. Pasensya na kayo, medyo matagal ako nawala. Pero ngayon, babawi ako sa inyo. Sana kaya ulit natin yung twice o sana kahit isang beses lang sa isang araw para meron kayo mapakinggan. Kaya magpapahinga na muna ako at pasensya na kayo, matagal tayo hindi nakapaglapag. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.